Uh, meron pong nagtanong sa akin kung pwede raw bang lagyan ng additional field yung item. Lalagyan yata niya ng uh, four sizes, small, medium, large. Uh, try natin. Uh, papakita ko sa inyo kung paano gagawin. Share ko yung screen ko. Okay, so meron tayong isang uh, bagong uh, company may tatlong item. So this was created ng uh, parang inventory part. Okay. This was created as inventory part. So i-click mo to custom field and then define field. Sabihin natin sizes. Use any text sa transaction at saka sa listing inventory uh, well pwede na to at saka sa listing uh, pwede na to and then click okay and then save so try ngayon natin mag purchase uh vendor 1 Click add sa item medyo idagdag natin dito yung new field no click anywhere customize column, itong sizes i-add natin, itabi natin dito sa description. Okay, so item 1, item 2, at saka item 3. So sizes is uh, small, ay sorry, uh, small, medium, medium large quantity 500 300 100 Mhm. Mm Wala yata ako nilagay na cost no dun sa dalawang item. So lagyan natin ah uh, 100 ah uh, this is okay. Tinatanong niya kung babaguhin daw yung uh, item information. Yes no para ma-update. Ito gawin natin tong 200 Uh, yes ulit. Uh, okay. So, na na natin. Now, ibenta natin siya. Mag-create tayo ng benda sa customer. Item 1. Uh, teka. Hindi, kailangan i-define natin dito yung sizes. No? Uh, I-close mo muna to Ang template na ginamit ay Intuit Product Invoice. Ito, ito sa taas. Ito. So, kailangan palitan natin to Hindi po pwede yung default niya. So, punta tayo sa template. ah uh, in, ito yung default niya. I-double click natin to Ano, ah, nene, ne, Mag-create tayo muna ng duplicate. Invoice. Kasi hindi po pwedeng baguhin yung default eh. So, you need to create a duplicate para pwede natin baguhin. So, may manage template, pangalanan natin itong uh, ABE. ABE template. Then save. So, ABE template na ang pangalan dyan as invoice. Double click natin. Uh, additional cost customized column. Then, meron tayong sa screen. Dagdag natin yung Uh, ha. Ah, header pala yan Ah, uh, okay Nasa column tayo Ah, uh, ayan Sizes, idagdag natin Pero kailangan piliin natin yung number niya. Huwag sa number 5 1 2 Ilagay natin siya sa 3 Sa 3 3. Uh, ito, gawin natin tong 4 and 5. Sizes, quantity, check natin. Okay, ang piliin natin ngayon is yung ABBE template. And then, try natin tawagin yung item 1, item 2, item 3. Item three. And then, ang sizes is Palagina natin uh, uh, fifty, one hundred seventy five. Eight sizes, Paleto. Sizes is uh, small, medium large on quantity i 50 175 the price would be 150 uh 250. so the so report so report now item sold sales item detail um Customize column sizes. Mm -hmm. po, mga sizes. Okay. okay, that's how you do it. Thank you. Bye.